Man, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. The following program is a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Maray na ramrag kaninyo amin. Welcome sa satoy apong programang Bicol Connection. Aldaw kita ngunyan in Lunes, Marso 14, taon 2022. Mairibanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa pag-urlay-ulay kan mga napapano na tema ngunyan aldaw, pag-resibi kan mga report tali sa mga karonda. Ansa ko yung mga partner digdi sa technical, ang sa kuyang idolo. Inahangaan sa ngaranin na public service as number one na DJ. Paring Charlie Binaobra, ang lalaking pano-pano ni na talento. Agko pa kigininto ang puso, agko pang gininto ang busis. Ralamagon pa nin mga kababaihan. Ayan. Pangirit pa din si Aldrin Orlando Padi. Sa information, digdi si Aldrin na Orlando. Diyan po sa opisina, yaon dyan ang magayong-gayo na si Ma'am Kayla Ligacion Valdez. Sa transmitter site, si Joanner Divilla. Ang sa to yung kaibanan sa technical, sa transmitter, si Jimmy Gonzon. Ang sa to yung manamaskuladong PSG. Sa lawas, makakaibanan tamang po. Ang sa to yung mga karonda. Sinda Philip Barasina alias DJ Pugi. Si Ringman, si Rota Pornilius, asin iba pa. Oy, mayo nang utahot ang pagtaas po kang presyo kan na petrolyo, ha? Mamumulubi na kita kani. Maralakaw na sa nakita ka ini. Ang iba nagpaplano ng magbenta kan sa indang mga sasakyan. Mabakal na sa dang bisikleta. Ano? Tayo man bagang advice kan na ibatang mga cabinet secretary. Magtipid sa pagparagaramit nin mga sasakyan, tangarig tipid sa gasolina. Yan na sa nagayod-an sa indaman na solusyon. Ano po, Mala at taas presyo sa petrolyo, big time uli. Ay pangyayari, adi. Maswerte ang mga gasoline dealer sa Pilipinas. Medyo marerayan sa enda pong negosyo. Pero kawawa naman po ang mga riding public, mga motorista. Mating-mati po ang talagang pagtaas na ini kan presyo, kan petrolyo.
Sige man pati ang surunodan kan pagtaas kan presyo kan mga panginot na barakalon. Nako. Malata sa Bareta, asahan na naman da po. Kan mga motorista, ang napakalaking dagdag sa presyo ng mga produktong petrolyo sa darating na Martes o bukas. Garupan unsi na ning rapado kan presyo kan gasolina. Sige sana ang ulan to na ipatutupad ng mga kumpanya ng langis sa bansa sa pagtaya ng Uni Oil Petroleum Philippines mula Marso 15 hanggang 21. Ang diesel ay maaaring tumaas ng 12 pesos and 20 centavos. Hanggang 12 pesos and 30 centavos kada litro. Por Diyos iprosanto. Ang presyo kan diesel naglalamag na sa presyo kan super or unleaded. Ano po? Ang gasolina naman 6 pesos and 80 centavos hasta 7 pesos. Ang kerosene man ay maaring tumaas ng 9 pesos and 70 centavos. Ay nako, si mga nagluluto gamit gasolina. Ano nga po getting? Kusinilya, manganganaan man po sa paggamit ni kerosene. Yung mga nagagamit ni ilawan na gasira, baka hanggang 9 pesos hasta 80 centimos ang dagdag kada litro. Ini po ang ika-11. Sunod na linggong patuloy na tumataas ang presyo ng langis sa gitna ng tensyon sa pagitan ng Ukraine at Russia. O Russia, ini mang kayang President Putin man na ini. Labi-labi man. Una na pong sinabi ng mga oil industry player ng diesel na kadalasang ginagamit ng mga pampublikong sasakyan ay maaaring tumaas ng hanggang 14 kada litro. Ngunit bababa daw po ito kung humina ang kalakalan. May nakatakdang pamamahagi naman ng gobyerno ng 6,500 pesos halaga ng fuel subsidy para sa mga driver ng pampublikong transportasyon. Ay wow, napakaswerte naman po ng mga public transportation dahil mayroon pong 6,500 pesos na halaga ng fuel subsidy para sa mga driver ng pampublikong mga sasakyan or pampublikong transportasyon. Ngunit sinabi ng mga transport group na ito ay maaaring pansamantalang solusyon lamang. Tabaga man lalong mapugrot ang gobyerno katatao po ng subsidiya sa transport, pampublikong transportation. Sa halip daw po, minungkahin nila, ibasura ang umiiral na excise tax. Isa pa itong excise tax na ito na ipinapataw sa mga produktong gasolina na hanggang ngayon ay tinanggihan ng mga economic and finance managers ng ating bansa. Kasi dyan din nakasalalay po ang ating mga buwis. Yan, excise tax na yan. Dyan din tayo nakakakuha ng mga anong tawag kayo niyo? Income para po maitulong sa ating mga bill program at sa ating mga may hirap na mga kababayan. Ang problema po, may chain reaction, taas sahod, pinamamadali naman. Dapat po madali ng government ang tataas ng sahod ng mga manggagawa sa gitna ng sumisirit na presyo ng gasolina. Siyempre, madiman po nin salary increase ang mga obreros di ba? Ang labor sector. Dahil mahal ang presyo ng mga pagkain.
at pang-araw-araw na pangangailangan, ayon po yan kay Senator Jinggoy Estrada. Bagamat inotos na ni Labor Secretary Silvestro Billo III sa mga Regional Wage Board na agad pag-aralan ang panukalang angat sahod, sinabi ni Estrada na masyadong matagal kung katapusan pa ng Abril mailalabas ang resulta ng kanilang pag-aaral. Bago pa daw po magkaroon ng pandemya, kulang na ang minimum wage na inuuwi ng mga manggagawang Pinoy. Mas lumalala ang kanilang kalagayan sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis dulot ng pag-atake ng Russia sa Ukraine. Din ang veteranong lehislador. Anya higit na kaawa-awa ang kalagayan ng mga tsuper na ngayon nagdurusa, miski nga ni po mga private na mga motorista, nag-aangal man bako sa mga pampublikong driver o tsuper ang nag-aarangal po. Diyos ko. Nagdurusa dahil hindi nila maitaas ang pasahe sa kabila ng walang tigil na pagtaas ng halaga ng produktong petrolyo. Kawawa naman yung riding public. Maray kong gabos na riding public, agko kay sintabo pirmi, malakaw na sana. Takon naman pang plete, pamasahe, malakaw na sana, or mabisiklita, di ba? Ay nako, Diyos ko. Kawawa tayo. Nag-aangal man po ang mga tsuper, mamandaasin da ng dilensya. Kaya sabi ni Jinggoy, isusulong ang matagal ng panukala na gawing swelduhan ang mga tsuper sa halip na magbayad ng boundary sa kanilang operators. Magayon man po ba ganing planong ini? Magloya man ang income or magloya man ang pasayro, magtaas ang presyo kan petrolyo, dahil namang problema ang mga tsuper, mga driver, swelduhan na kamo kansendo mga among, kansendo mga employer. Lalo na ngunya na panahon na krisis. Ang boundary kan operator gusto pero may manabilog-bilog. O paano na ang mga tsuper, manang maipupuli. Kawawa si Manong Tsuper. Dati-dati nakakapag-adobo nin karning urig, nakakapag beef steak. Baka ngunyan na magisa na sa napuning balao. Ay, Diyos ko. Ano na tayo? Grabe na ito. Ilingon po nindo, tapat mga dilata, mataraasan na naman ang presyo. Gabos yan, padi, sa iling ko. Gabos na mga pagkakan, mataraas ang presyo. Magdilata man yan, maggulay man yan, mga prutas man yan, mga ginagamit na mga pang-ingrediente sa pagkakan, mga harina, kung ano-ano pa, asukar, bagas, ay inda. Malata plano pong itaas kan mga kasapi ng Can Sardines Association of the Philippines ang presyo po kan mga dilatang sardinas. O, di ba? Na ang sardinas, pagkaon panira kan na masang Pilipino. Dawa, binabakbak ang mga yagbata. Oy pa din, na-experiencean ko kan sarong simana. Nakasunod-sunod akong tulong aldaw ng puro sardinas. Nagkapirilay ako, yung palmakusog pala, mataas sa uric acid pala niya ako ng sardinas. Apira ka na pilay-pilay ako pa di. Pero niya ako nagbakbakan sa kuyang yagba. Kaya pinunduan ko ng pagparakaon ng sardinas. Pero barato kaya. Ang sarong lata pong sardinas, dahil nga naubos si 30 pesos ko. Naggutos ako ng malunggay, nagbakal akong 5 pesos na limonsito. May sinabawa na akong sardinas, may gulay pa ako na ipighalong malunggay. Pero tiba ganyan ako niyong panguntuhan. Oh. Problema man, talinabulabo ko si sardinas, ita nagkapirilay ako. Yan pala mataas sa uric acid ang sardinas. Pero plano po pong ipataas na ang presyo ngayon eh. Sigon po sa CSAP, ihilingin nila sa Department of Trade and Industry ang pagtaas ng presyo ng canned sardines.
dahil sila man ay apektado sa pagtaas ng halaga ng gasolina. Sinabi po ng Canned Sardines Association of the Philippines na ang gasolina, ang gamit kan mga barotong iyo man po ang pagdakop kan na mga sira, arog kan mga turay. Si Bubog, isa naman yung nahiling kong nananamitan kong sardinas. Salmon, yan. Kaya da po matinding epekto sa endang operasyon ang padagos na pagulanto kan presyo kan petroleum product. Kasi tinatransportar ang finished product eh. Mula pa noong Hulyo 2021 ay hindi na po nabago ang itinakdang suggested retail price ng sardines habang hindi naman pumapigil ang pagtaas ng presyo ng krudo. Wala pang presyo ang grupo kung magkano ang itataas sa mga dilatang sardinas. So, bantayan po muna na nyato, Department of Trade and Industry. Baka iguana naman magpalusot dyan ng mga negosyante, na magparaburuot, na magparapataraas kan sendang presyo. Kung ano po ang suggested retail price, kung ano itong talagang, anong apod ganyan, prevailing prices kan mga dilata, asukar bagas, dapat iyan pa po ang ipautob na presyo kan mga negosyante. Dahil po, pagsamantalahon, basta-basta na ang pagtaas kan presyo, magtaas naman kamo na mayo pong pagtugot ang Department of Trade and Industry sa Indo. Tama ako, paring Cha, o mali? Tama, sabi ni paring Cha. Salamat, paring. Pero po, posible daang magpapod nin special session si Presidente Rodrigo Duterte. Tangarik makapagpasa ng batas sa Kongreso na makatutulong upang maibsan ang epekto ng krisis sa Ukraine ayon sa Malacanang. Sinabi po ni Presidential Spokesperson Martin Andanar na napag-usapan na ng nakaraang Talk of the People ni Duterte ang posibilidad ng pagpapatawag ng special session. Tama po si President Duterte. Badly needed po talaga na magkaigwanin special session ang Congress, lower and upper house, sa pagpapalit ng ilang polisiya, kaugnay ng excise tax, sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo. Kaugnay po nito, inihayag din ni Deputy Presidential Spokesperson and Communications Undersecretary Michael Ablan na nire-review na ang posibilidad na magdaos ng special session. Sa nakaraang Talk of the People ni Duterte, tinanong nito si NEDA Director General and Socio-Economic Planning Secretary Carl Chua kung kailangan ng mga enabling law para maipatupad ang rekomendasyon ng kanyang ahensya tungkol sa krisis. Enabling law is badly needed, boss. Sinabi po ni Chua na kung lalala pa ang sitwasyon ng irerekomenda nila ang pagpapatawag ng special session. Kailangan na niyang matugunan ang epekto ng Russia and Ukraine crisis sa mga mamamayan. Lalo na ang pagtaas ng presyo ng pagkain, kuryente, gasolina at diesel. Dahil walang resesyon ang Kongreso, magsusumiti sila ng request para sa pagpapalabas ng isang executive order para sa pagbabawas ng taripa. Ay nako, Diyos ko, grabe ini. Bakong suba-suba ini pagpara taas na ini kang presyo kang petrolyo mga tugang sa Pilipinas. As in, nagtataas po kaya ang presyo man per barrel. Dollars pati. Baka lampas na sa $120 per barrel ang gasolina sa pangkinaba na merkado. So pag nag-ulan to po, pag nagtaas kaya ang presyo kan per barrel sa pangkinaba na merkado, surunodan man na mataraasan man kani ang presyo sa iba-ibang bansa. Kabali po kita. Bueno mga tugang, good morning sa mga may kumpleanyo. Happy birthday and may you have many more birthdays to come. Duman man sa mga may kapiestahan, happy fiesta po sa Indo Gabos. Sa mga Mr. and Mrs. na celebrate kan sa endang
Wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa Indo Gabos. Magdanay manlagudan sa indong pagkaminuruutan habang buhay. Mga tugang kasod maaman po, pinagpuunan kan mag-aramang Governor Mix Villaferte, Luigi Villaferte, and Congressman Elry Villaferte, an distribution kan Camarines Sur Provincial ID. Na bakulang ining ID, kung hindi, ito rin ay isang bank account o debit card or cash card. Ito rin provincial ID card ay mayroon na din na Mastercard picture na pwede na din itong magamit. And ng card holder na mag-online shopping. Wow! Okay talaga ang programang ini ni Governor Mix Villaferte, ha? Provincial Administrator Luigi Villaferte, next congressman. Asin ang mayong kalaban na congressman sa Segundo Distrito, Kong Elry Villaferte. Ito ang pinakaunang provincial ID sa buong Pilipinas na mayroong cash card or bank account picture. Nakipag-partner po sila sa Land Bank para magawa ito. Sabi, this is the first in the country. Yung ID card ay mayroon din na microchip at QR code picture. Naisip po ini kan mga Villaferte na gibuhon dahil marami sa ating mga kababayan ay walang official ID. Marami din sa atin mga kababayan ay wala din mga bank account. Dahil napakarami ng mga documentary requirements, totoo po ini, sa kanagastos pa sa disponer ng ID. Magkuha ka ng postal ID, may bayad. Ano pang pwede mong kuanon? Sa SSS, kung mag-ano ka dyan, maproseso ka pa dyan. Ano pang mga ID? Valid ID, driver's license, may bayad yan, may proseso yan, may exam pa yan. O iniyo, ma-fill up ka lang ng form, kan na provincial ID kang Camarines Sur, kadakol lang bagay na pwede mo pong magamit. As in, malaugan pa. Katabang, kapartner ang Land Bank. Kan ID. May GCash pa yun eh. Garo na ipaw kaniyo pa din inaabot na. Provincial ID. Sabihan ko daw niya ako dyan na matawanan man kita di sa RPN kaning provincial ID ini. Kan Camarines Sur, kan Kapitolyo. Makakon mong may microchip and QR code picture pa. Dahil igwa po kayang mga kababayan kitang udaki arog kading ID. Ngunyan, igwa na kita sa Camarines Sur, nananauna po ang mga Villaferte kayo ni. Kaya para maka-open ng account at mayroon din minimum deposit kailangan. Sinda na po kayan ang maasikaso ang kapwerteng serbisyo. Kan gabos nindo pong mga requirements. Siguro sa mga kalyadong local government units kan Kapitolyo, pwede ka mo mag-coordinate sa mga mayor, di ba? Kung paano ito mag-apply. Para yung mga leader naman sa lambang barangay, dumana ka mo mag-process, kayan. Baka araw kayo nang gigibuhon, para mas pasis. Kaya mayong-gayong halabao na maray na pwedeng pila. Kaya sinda na po kani ang maasikaso, gabos na requirements nindo para pag-release ng provincial ID ay meron na din automatic bank account and ang card holder. So, automatic, igwa na po kamo dyan, ng automatic bank account ang card holder. Di ba? Nagray na baga. O iba man itong national ID ta. Ito igwa man tong bank account. Ako hali-hali na ako kayo nag-fill up sa Philippine Statistics Authority.
Sagkod sa ngunyan, dai pa po nag-aabot ang ID ko. Napaano na po PSA Manila. Taday panindupig papadarig di sa PSA province and sa mga postal offices. Nasabi ibinabagsak sa mga postal offices ang mga national ID ini. Dangan i-distribute sa mga punong barangay, sa mga barangay, para yun naman po ang mag-distribute. O ani ba ang mga national ID, ibinarilik man ka ng barangay, kasi man malocate sa mga nag-apply na iba. Ay, nyako, Diyos ko, ano na tayo? Digdi na lang kumaasa. Kung tawan man kita kaning provincial ID, marinita si resigurado ni Padi. Ano, itong sa national ID, isagod sa ngunyan, uda pa. Pero haloy-haloy na po ako kayo itong nag-apply, as in nagproseso. Naisip din namin ito, sabi po kan mga serbisyong kapuwerte, naisipan po dahil nila para mabilis makarating ang tulong sa ating mga kababayan galing sa serbisyong kapuwerte cash assistance. Oh. Dahil nakupalan pa di, maparapila sa mga barangay sa pag-receive kan mga tulong, lalo na cash assistance na galing sa Kapitolyo Provincial. Malaog na sa sakuyang ini yung Camarines or National ID kung ini or Provincial ID kung ini. Iyo baga. Nagrahin na baga na dahil na kita magpara balad as in magpara pauran para magpara pirila. Mahalat na sana kita ng biyaya. Paglaog, di ma-withdraw na kita pa di ba? Nailing na nindong karahayan ini kan serbisyong kapuwerte sa Camarines. So, ano po? At sa mga national government assistance po, kagaya ng mga PURPI, social pension, SAP, at marami pang iba, pwede pa din namin padaanin sa provincial ID. Sabi po kan mag-aramang Villaferte. Taigwa naman sa nakamong provincial ID card, pwede na po dyan paaragiyon niya. Ang mga medical, burial, educational, livelihood, at calamity assistance sa mga nangangailangan, pinapadali at pinapabilis namin ang makarating ang mga assistance sa mga tao. Sabi po kan mga Villaferte, proud kami to announce this is the first in the country at marami pa kaming ginagawa at gagawin nila Gubmigs at Luigi Villaferte na mga makabago and innovative government program and services para maging responsive at mas mabilis ang serbisyo publiko. Diba? Napakaganda ng programa at serbisyo po ng Kapuwerte, Villaferte sa Camarines Sur. O ngunyan, sabi kan mga yaon sa oposisyon, na mga kalaban sa politika kan mga Villaferte, asin kan mga parabatok maninda, mga nagsusurog kay Andaya, sa Alpilor, sa Puente Villa, na pinapaluwas ninda na ang mga leader ninda mandaan mga mauurag ang serbisyo. Upo nang daw sa First District of Camarines Sur. An sa endong mga among na si Andaya baga. Haloy man na nagsirbing congressman sa First District. Anapot kan mga kan publiko napayaman, napaasinso daw kan Andaya ang First District of Camarines Sur. Na kung sinasabi po kan mga opposition na ang pinakang pobreda ang probinsya ang Camarines Sur sa enterong Bicol Region. Kaano taday na pasinso po ni Andaya ang banwaan kan ragay asin Del Gallego? Kung baga maurag na leader, inipong si Andaya. That is the big question. Pandawa ano ta, may mga problema ni bang mga residentes dyan sa tubig na inumon. Yan ba? May mga bangko ba dyan na nagkahiriling kita sa First District na lamang nagdakol na mga bangko para mahiling ang ekonomiyang talagang nag-uswag? Ano ang naging tabang kan sa indong among na si Andaya? Busing nindo. Napakaray lamang ang mga tinampo po dyan. Nasagot sa ngunyan, ini yung Andaya Highway. Dahil nang untok kapare-repair, may mga aksidente, may nagkakagaradan pa po sa aksidente. Ano lamang ang tourism road network dyan? Napakaray. Ano lamang ang mga tourist destination dyan? Pigdadarayo. Kunigwa. Anong klaseng
sabi nindong maurag na leader ini, nasaro po sa nahihiling tang kulang ang mga bangko, kulang ang pag-asenso, may mga nagtitios, dahil sa hiling niya mo, bakong maurag ang sa indong sinasabing maurag na leader, dyan sa first district of Camarines Sur. O dyan na naman kita sa Puente Villa. May mga munisipyo po dyan na tios man, dahil man lamang natabangan gayod kan na mga more than 100 years na pagsirbikan mga Puente Villa. Sabi nindo, maurag na leader at mga Puente Villa. Pero ano ta, may parting munisipyo dyan na tios man. Digdi na naman kita sa 5th District of Camarines Sur. Sinasabi nindo, maray na leader nindo, si Mayor Madel. Na sinasabi nindong ang mga boss nindo, ang mga maurag na mga leader, na igwang mga dakol na mga accomplishment, good performance, achievement, and legacy. Kan magtukaw po ang mga alpilor, ang Iriga City, component city, nag-asinso lamang, napataas ta lamang, o baka naghuros pa kita sa 4th class component city ang siyudad kan Iriga. Iyan ba ang maray na leader? Kung maray na leader, ang Iriga City, kuta na po, napasigundo, napa-second class lamang, or napa-third class man lamang. Mabilib po ako na ang leader na sinasabi nindong maurag na leader, na may maurag na accomplishment, napa-second class lamang ang Iriga City as component city sa Bicol Region. Dahil kadapon kita din yung mga syudad, ang Legazpi City, dahil lamang nalamangan o nalampasan. Ang Sorsogon City, ang Tabaco City, ang Ligao City, ano pang mga city? Masbate City, ang Iriga City. Ano ang pig-asinso kan Iriga City? Ang hapot. Kung talagang ang mga alpinor. Di ba? Sinasabi kan mga parabato kan mga busing ninda na maurag na ang mga leader. O, anapot, kung maurag talagang leader, kuta na napa-first component daw, second component city na sa kuta ng Iriga City. Pati ako mabilib, asin mataram, na maurag sa itong sinasabing leader. Pero daiman daiman baga kita nakahawas gayod. Sabi nga ni, kanina pot ko si Konsyal, Buboy Gibara, baga na nga dahil pa kita nakakahawas sa pagiging 4th class component city ang siyudad kan Iriga. Anapot. Sinasabi nindo na napapataas ang local revenue collection kan sa indong pigahangaan na leader kang siyudad kan Iriga. Di ko taan ang mga pangangaipog sa ibang bagay. Dawa. Sa loob may slaughterhouse business, may market, terminal, slaughterhouse, may real property taxes pa. Pero anapot, tuminaas ba? Ang sa to yung local revenue collection, iyo o pero kung dahil po Diyos ko, dahil ko matbilib sa sinasabi kan opposition. Ang Iriga City po, ang sabi, nalulubog na sa utang. Na sinasabing igwaman da ang return of investment. Hain ang return of investment na ini. Nakakahirak man kan masunod na mayor. Tabaka. Depende ba sa internal revenue o hindi
mabubon kita, mabubuhay kita sa sadiritang pag-iskusar o pag-inguha. Or minaan pero ng mapadato, di ba? Paano na po ang ibatang mga pangangaipo sa mga social services, salary and wages, calamity, kung talagang mahurag na leader, ako masabi ako mahurag na leader si Mayor Simbulan, tano. Ang 20% akan inaapod na development fund. 20%. From ERA yan, development fund, naka-budget para road repair, pagpakongkreto kan mga tinampo. Tanagibo kan mga simbolan na mapakongkreto na ang mga tinampo. Sa Nabua, barangay road man yan, mga zona man yan, kulang na sana mga gabos da or tibaad kita igwaman proyekto baad nagagamit taman sa iba, tibaad sa desilting or sa pagpariprap, di ba? Pero dapat gayud ang mga tinampo inino ta ini. Tangarig mahiling tang maurag talagang leader, gabos na tinampo magbarangay road digdi sa Eriga Kutana, kung simentado ako mismo mako. Kung simentadong tinampo, nagibo. Dahil yung sana kita kani yung inaapod na budget, di ba? Ano po sa paghiya ang lalaw kong kang Camarines pinakapangit sa enterong probinsya sa Bicol Region. O apotong taman daw digdiyo sa Iriga City. Ano man ang paghiling nindo sa lalaw ng siyudad kan Iriga? Napagayon ba ini kan mga leader ta digdi? Napakaray ba talaga ini? Lalawgong kan siyudad kan Iriga. Ano tamayo? Ito ba ang sinasabing maurag na pagpalaki? Mga negosyo digdi mga natatabangan man ng mga empleyado. Pero bakong sapat para sa as in para sa iba. An accomplishment na araw kani, pero kung igwa kitang Robinson digdi pare, may sumat kita digdi. Diyos ko. Pero maya sabi nindo ihapot ko man daw digdiyo sa Iriga City. Kung ikaw ang Kapitolyo, i-divide mo daw yan sa 1,026 barangay. Konpira ang inaabot kan serbisyo kan bilyones na yan. Samantalang digdi sa Iriga, nadakula
Mix Villaferte na kapag pag-ibon ng Mix Villaferte nakapatindog nindako digdi sa Iriga City kung iyan ang sinasabi nindo na mas ano da- may libre pang mga bundok may itinatawag ano talaga ini kan tapos sasabihin nindo mas maurag na leader ang leader nindo ano ta nagibo ini ano ta ini kayang gibuhatan sa indong mga amo kung bagabusing nindo maurag pero nagibo po ni Governor Mix Villaferte ano ta nagibo? Dahil para sa sakuya, as in para sa iba, mas maur siguro. Okay yan ah. Hoy, good morning dyan sa district office ni Congresswoman Jo Sal Portuno. Good morning, Monkey. Former Congressman Sal Portuno, belated happy birthday. Teacher Jo Sal Portuno. Ano po? We love you so much. The most beautiful lady. Ali yan kay Congressman Sal Portuno. Hoy, more birthdays to come po from RPN family and oy, siyempre, alimang kay Ma'am Doti Ibarita Mansian, Chief Political Affairs Officer kan Office of the House of Representatives. Ang pagbati, asin sa mga leader po nindo, sa mga nagpapayaba sa Indo, dahil kamo po ang tunay na nagpayaba sa Dicamsur and Rinconada, katuwang po ang mga Villafuerte. Salamat! Kung talagang maurag na leader, kutaan na, kung talagang ang management and administration maurag, mga project, kutaan na naarog lamang din mga project na ni Villafuerte sa Camarines Sur. Kuha na po, sa halagit ng pagtukaw ng mga mayor, ano yun, takadapol pang liquidated cash advances na dahil na-account. Ano na? Ay, inda tayo, Diyos ko. Ito ba? Ay, inda. Ito ba? O ito ba? Ang dapat kong mahalin. Ay, Diyos ko po. Dapat kayan, mairis na yan sa record kang kuha. Ang mga unliquidated cash advances na ini. Digdi po sa Iriga City. Dapat ma-account na ini. May attach na ang mga butchers na ini. Para, Diyos ko po, ano ba? Bakit tagal-tagal na eh? Dapat maayos na po yan.
Ano talaga po ang tunay na lalogon kan syudad? Pag-abot sa pagmaneer po kan sinasabi nindong maurag na leader. Pirang taon na po nagsirbi ang Alpilor sa Iriga. Ano kita? Fourth class component city pa rin ba? Ay Diyos ko tayo, dahil lamang ba ito napa second class component city, ang Iriga City? Ano ba tayo? Ay, in the buhay. Dapat nahali kita sa pagiging fourth class component city kung talagang maurag na leader. Buot sabihin po, ta fourth class component city kita, di maluya ang pag-asinsuta. Or dahil nag-asinso ang syudad. Or tibaad nakadependent lang kita sa inaapod na internal revenue allotment. Ay, hindi tayo, Diyos ko. O, saro pa. Pero ba talaga ang pigbabayaran na monthly amortization kan syudad? Sa mga loan na ining giniribo, para sa mga project na sagod sa ngunyan, dahil tinaramaan kita ng pandemic, sinasabi na ang amusement park, maganansyaman da dyan ng milyon-milyon kada bulan. O, ano na nangyari? O ining sports complex or coliseum ba yan? Anong income? Ano ang benepisyo kani sa mga taga-Iriga? Mababasog daw tayo nito o magiging vitamins ba sa katawan natin to? Pero ba talaga ang total na utang kan syudad kan Iriga? Dahil kawawa mayor mapara problema sa pagbayad. Kung ang syudad nalulubog na sa utang, o paano naman kita kain sa ibang mga project and program. Anyways, dahil naman makulog ang payo ni Mayor Madil, nagkandidato ng congresswoman. Oh, kalaban ni Governor Mix Villaferte, kundi sa survey po, Pulse Asia. Sabi kay kanibang mga kontra kay Gov Mix. Ay, Pulse Asia nga ang survey ini. Ang pronunciation na tama is Pulse Asia survey. Pre-survey. Lamado po ang nako ang porsyento sa boto ni Gov Mix Villaferte compare sa iyang kalaban. Kaya din naman ang makulog pa yun dyan sa pagparedisponer ng mga bayaran, amortization takada bulan sa mga loan na ini. Siyempre masunod ng mayor. Ay, inda tayo, Diyos ko. Pero ang karahayan lang po kung taano ta nagdakol po ang nagtiwala asin nagsuporta kay Gov Mix Villaferte. Dahil sa mga pahayag niya po kan sa iyang gustong gibuhon, darahon na programa iproyekto sa Rinconada sa 5th District. Enot na nasunuan ninda kay Gov Mix. Dahil gusto ni Gov Mix, matabangan na magkaigwa kita ng public college sa Iriga. Pero sa katahawan kan na mapakan Iriga po, na ang mga yaon sa bukid, mga yaon sa sentro, mamit sinda, malag sinda ng public sa na ipapatugdok ni Gov Mix sa Iriga City, katuwa Mayor Exuliba for Mayor. Siyempre surumpay ang tubo, di ba? Pandua, ang market ng bayan, gustong daraw ni Gov Mix sa Iriga City, i-open. Bako lang sa mga taga Iriga, kundi sa gabos na gustong magnegosyo sa Iriga, open ang market ng bayan. Nasunoan po yan kan mga negosyante. Lalo nang nasunoan ninda na si Gov Mix, nananaonin na assistance to individual in crisis situation. May tabang siya sa mga negosyanteng nagkarologi dahil sa pandemic from 5,000 to 20,000 pesos. O, tapos tatabangan pa sinda magkaigwang pwesto sa Iriga City. Di ba? Napakaganda. Napakagaling.
Gusto pa ni Gubmigs na bugtakan pa kita. Apirakan Camarinesur Medical Center na ilinag niya sa Banasi, Bula. Gusto niya pang magkaigwa kita sa Iriga, Ninsarong Public Hospital. Sabi kaya dakan na kalaban ni Gubmigs, ay, aning kaya ngayong public hospital, maaman ngayon ROI, magiging white elip. Puro lang nga gastusan. O, nailing mo na yan. O, paano man lamang si inisip kan leader nindo na matabangan ang mga hikahos na mga tios na mga pasyente na mahihilang sa syudad kan Iriga, kabali na ang mga senior citizens. Kaya sabi ni Gob, I love public hospital sa Iriga City. Oh. Nag-cry na baga. Lahat ng mga may karamdaman sakit na hospital, pag pumunta sa Kapuerte Medical Assistance, ang tanong kaagad ng mga staff, mawarag talaga niya ako si Gubmigs mag-training sa mga staff niya. Ang tanong niyo ganito, magkano at ilan? Kung sa Bicol, tira! Gura! Pagdakula, siyempre pa di. Dapat check, pagdadakula man ama. Pag medyo, di siya nang kaipuan, mga 5,000, pwede nang ikas. Di ba? Kaya bagay ako lang tabang ni Gubmig sa mga pasyente naghihilang, lalo na ning burial assistance. So, ama ko ng burial assistance, nagdulo kay Gubmigs. Saka kay Luigi, kay Ilre. Tios na maray na pamilya pa di. Tapal-tapal lang sa sakoan na harong. Ana atok, kung ano-ano na sa ng trapal-trapal na butas-butas, nagadan sa kapamilya. Sa pagkahirakan mga bilya-perte, burial assistance, 100,000. Samantala, ang minimum talaga is 5,000. Kundi sa pagkahirakan bilya-perte, tinawanan po ng 100,000 pesos na burial assistance. Siguro, isa ba yun ang ipakarayso karang ninda? Araw kayo nakakarahay ang puso kan mga bilya-perte. Kaya ba yan? Ilang may mga mawarag na serbisyo sa publiko. O ang tao, nagmamati ang tao. O kansarong aldaw si mga public teacher, school teacher. Pinanawa na naman yung ayuda ni Gubmigs sa pandemic. So mga gabos na transport na maski mga parahabal-habal. Pinanawa ng ayuda. Araw kayo si Gubmigs mag-ayuda. Gabos ng sektor, tinatabangan, tinataan ng ayuda. O digdi sa Iriga, iguaman bakit ang budget gaya digding inaprobaran? Para man lamang mataan ng incentive itong mga public school teachers hali sa inaapod na educational fund. Kansyudad kan Iriga. Anapot, taon-taon ba? Mayroon tayong natatanggap ng assistance or incentive pasasalamat sa serbisyo ng mga public teacher. Si Gubmigs, mag-public school teacher ka pa, for Congressman Governor Villaferte. O yan po ang hanap buhay ta. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Osi, Gesi Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha
nilikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng rinconada. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix serbisyo, mix Villafuerte sa rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, mix serbisyo, mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na maka-Pilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat, di mangiiwan, makakasama ang lahat. Malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat, maka-Diyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian. Maka-Pilipinas, maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming Panatang Maka-Pilipinas. Iboboto ko, Maka-Pilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatwiran at patas makisama.
Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat, siya'y di mangiiwan. Siya ay makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong bukas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko ang isang tao na makakalayaan. Isang leader na makakalikasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Maserbensya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayaw kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inonoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inonoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Mga tukang, balik kita sa programa. Nandito na siya, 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 with the stars tonight. You better watch him shine, shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Una rin may matang sa akin at puso. Nandito na siya, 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 with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Una rin may matang sa akin at puso. Luigi! Mga tugang, barationg kuman po ang mga Facebook Live viewers standing good morning and happy viewing sa Endo po Gabos. Stay safe and anong apod ka ninyo? Healthy. Ano po? Bawal magkasakit at mahal ang gamot. Lalo na COVID. Napakahirap pong gamutin ang COVID. Saka bawal talaga magkasakit. Mahal ang bayad sa doktor, sa ospital. Ay naku, Diyos ko. Good morning kay Hermanang Monica Perique and family ng Limassol, Cyprus at kay Hermanang Melanie Mendoza at kay Hermanang Maroa Yazero of Japan. Oy, yung inihintay ko yung 1/4 ng salary, wala pang dumarating, Hermanang Monica. Siguro hindi pa sila nagsasahod, ano. Tulong Hermana ko, sabi, dahil na-operahan ka kuya, wala ka na palang gallbladder stone. Alam kong ma-high blood kapag wala kang pera ang pambili ng gamot. Kaya 1/4 anya ng salary namin, ipapadala ko sa inyo. Kahit hindi na 1/4, 1/8 na lang. Tawa si paring Cha, Hermanang Monique. Ano? Uy, pwede na kahit niya na si Mana. Ano na? Patapos na. Paubos na pa di. So, mga bulong ko pa di, paubos na naman. Kaya, pwede na ipadara ni Hermanang Monica. Kasi 1/8 na sana. Partial, ano?
Na salary ko nga kuya, 1/4 padara ko sa emo. Si Maruwa yun man, si Hermanang Maruwa. Saka si Hermanang Milani, kundi. Garo na yung Cyril do, di pa ba nag-aabot pa di? Nya ako pa ubos na pati ng bulong na iniinom ko pa di. Uy, masakit. Pagmati pa lang kan ng gallbladder, garo parehas man sana. Nabago lang, bako ka ng constipated, tapos mga bawal sa ko, nakakakang ko ng unyan. Pinupurbaran ko ng magkakaning mga mataba na adobo. Adobong urig, adobong manok, beef steak, arog kaya. Kundi pambakal na sana ang kulang. Dahil pa napadara si Hermana. Oy, good morning kay Mr. Melandro Oliva. Greetings coming from Monique, my beautiful sister. My angel sisters. Puro yung mga angel sister kong ini. I love you so much. Saka si Hermanang Michelle, si Joy, si Manay Tipin, si Hermanang Maureen, puro man sinda mga adit ka na ko inoperahan pati. Saka I love my wife pa di. Sayo man pati nagpara, sulo-sulo kong agom na pagalman sa kuyang maray. Pag mayong bulong sa hospital, kang in ICC Naga, sa doctor's hospital, pag mayong bulong duman, na bakal pa siya sa luwas, malakaw pa. From 4th floor kami kaya irak man niya ako kan sulo-sulo kong agom, rugado man magbantay sa hospital. Kaya, I love you so much, my lovable wife. And for taking care of me, when I was confined at the hospital. Ano nga ba, magagadang ka na? Tanong niya ako, makumang niya ako kung masamang damo. Patagal pang buhay ko, sabi ko. Pinapatawa-taka lang nga. Magmata ka nga, tuturukan ka ngayon ng anesthesia. Ay, niya ako. Kaulayan ko tong doktor na magmata pa ako. Sabi ni Mr. Melandro Oliva, Monica Perique, hello, may nagaman, sense, automatic, kumusta ka manda? Okay. Sabi ni Hermana, nagwawatsing maghintay ka lang. May kanta ba kayo? Maghintay ka lang, basta't maghintay ka lamang, at may darating na biyaya sa akin. Ay, salamat, Hermana. I love you more. Grabe nga yaman magbulada si Joey. Masabi man ng mga parantabay na sobra man daw ngayon bumulada si Joey sa mga sister niya. Marinig sa mga sister kisa sa ibang tao magbulada. Masakit baga. Marinig sa mga sadiring sister magbuladas kisa sa ibang tao. Masakit pag sa ibang tao ka bumuladas. Basta't maghintay ka lamang, sabi ni Hermana, at madadagdagan pa. At manahimik ka dyan po, mataba ka na kuya. Salamat sa Diyos, dahan-dahan ka lang po. Ay, mataba na ako Ito pala nakakapaniwang sa kupad, sugal bladder ko. Oo nga niya, sabi niya mataba-taba na. Pero ang problema ko, nagbabagol ini kong mga braso ko man. Pag nagtuturog ako, nagbabaragol. Ano daw niya ako ini? Oy, sabi ni Hermana, family binaobra ni paring Cha, good morning at hello. Sabi niya. At kay Gina Cisno Ablon, sabi niya, good morning sa inyong lahat. Sa Bato at sa Balatan. At kay Arlene Harmy, sabi niya, pakigreet mo man ako sa kanya. At kay Mr. Jose Alvaro Borromeo, maray na ramrag po, sabi niya. Thank you so much po, Sir Jose Alvaro Borromeo. Kumusta ka po ni Hermanang Monica? Mga Facebook friend man ini ni Hermanang Monica. Kaya binabati niya siyempre. Mataba na tulos ako. Pambihira. Iyan pala magkahilang ka sa gallbladder. Tako kaya nagkaigwang gallbladders to na sobra pa kadakula sa Julin, Sugapo, Subato. Iyan pala, nakapaniwang pala sa tao pa di. Nakakapaniwang pala niyan. Kaya niya ako arog pa lang kaya ng epekto. Please, pabati naman. Please, pabati naman sa lahat ng mga nakikinig at nagbo-view. Si Nel Padi, Gina Ablon Basqueñas, si Ma'am Imelda Tumon na sumesiksi na rin ngayon. Pero
Nung kabataan nitong dalawang ito, talagang pasiksiyan ito, ha? Saka si Hermanang Monique. Pero ngunyan, nagsisiksi na ba kasi Ma'am Imelda Tumon? Saka si Jun Pante. Good morning. Lucio Cervantes, George Rodriguez, Socorro Rodriguez, Iologio, Rosalie Paz, Corativo, Cesar Tejada, Manny Bermas, Manny Mar Elisa Moralo Sarita, thanks po, at kay Mary Hector Tanyuri at sa lahat. At babati rin po kay Mr. Rolando Medroso, also watching. Kay Ma'am Mary, good morning. Sabi niya, likewise, good morning to. Nakashare ka na po. Oy, salamat mo, Hermanang Monica, sa pag-share ng aming mga programa sa RPNDCKI at sa mga Facebook friends mo na nag-share din ng aming mga programa. Thank you very much so. A million tangso sa inyong lahat. At binabati rin natin si Jojo Agapito Hobe. Thank you so much for watching. Regards daw sa iyo ni Sir Jojo Agapito Hobe. Sis, sabi niya. Regards sa iyo. At batiin mo rin si Arlene Harney at Glory B. Dilima. Thanks, Kuya. Nag-watching sila sa iyo. Puso mo po, Kuya. Basta't maghintay ka lamang. Inulit. At manahimik ka dyan po. Ay, pwede pa-ice cream mong tagakain, pwede. Pag pinadaran ako ni Hermana, ano. Ay, salamat. Sabi ni Mr. Nino Morallo, also watching. Thank you. Ay, sa kabos ng mga nag-watching sa Toya, thank you so much. Sabi po ni Gubmix Villafuerte, I love especially Iriga and Rinconada area. Aram po nindo ang gobyerno mag-national, mag-probinsya, mag-local government. Igwa po yan tinataong insentibo sa mga senior citizens na nag-aabot po ang edad sa 100 years old. May matatanggap po kayo na incentive, ang tawag kayong PADI. Parang regalong cash na nagkakantidad sa national ata pare, magkano yon? 100,000? 100,000 ba yon? O yung sa probinsya, 50,000 ang bigay. O 100 din. Magkano ba? Kaya, pero, yung national may ibibigay sa iyo, ang probinsya may ibibigay pa, at ang local government units, kung munisipyo, mayroon pang ibibigay, cash, di ba? Ang gagawin ni Gobmix Villafuerte na tulong sa ating mga nagiging senior citizens na po, at malapit ng maging 60 years old, ang sabi ni Gobmix Villafuerte, kan magdiskurso siya sa gabos ng mga senior citizens sa enterong Rinconada. Si Gobmix po, kaya baga nag-aaspirar for congressman sa Rinconada, sa 5th District. Na kung siya po ang papaladon, bibindisyonan kan sa tuyang kagurangnan, mahal na Diyos, asin susuportaran kan mga elektorado sa Rinconada. Pag siya na po nakatukaw sa Kongreso as our representative, mapasar siya ng sarong bill, House Bill, na pwedeng uyunan kan na Senado asin kan na masunod na presidente. Na pag nag-edad ka pa sa ng 50 anyos ba yung pare o 60 years old? 50 years old o 60? Pag 60 years old mo pa lang, igwa ka ng partial na matatanggap. Assuming 30,000. Pwede ka na makatanggap. Hindi na natin hintayin pa, sabi ni Gob, na umabot kayo sa edad na 100 years old. Kasi ang tagal eh. Di ba, pag 100 years old ka na, baka hindi ka na, bedridden ka na niyan. Bibihira yung tumatayo at kumakain pa niyan ng normal. Kaya, upon reaching of 50 years old pa lang, or 60 years old, may partial na kayong matatanggap, 20,000, 30,000. Pag mag-edad ka ng 70,000, another partial cash bonus or incentive.
Pag edad mo ng 90 years old or 80 years old, another na naman. Pag edad mo ng 100, yung balanse, ibibigay na sa'yo. Oh, di ba napakinabangan nyo? Yan ang napakatalinong kaisipan po ni Gov. Mix Villaferte na tulong para sa mga nagkakaedad nating mga senior citizens po. Kaya sabi ni Gov. Mix, I love you all, senior citizens. Hindi ko kayo pababayaan. Nagray na po baga kang programang ini ni Gov. Mix, kansa iyang kaisipan. Ang saro pang tabang niyang gustong gibuhon pa sa Rinconada para makulat ang Rinconada. Taigwa na kitang Iriga City, gusto pa ni Gov. Mix, pag siya na po ang congressman, magpasar siya sa Congress, nin law, na inipong nabuwa Camarines Sur, ang gibuho naman po na Nabuwa City. Para lalong mag-asinso ang Rinconada, napakagandang plano po yan ni Gov. Mix. Dahil bakit? Pag naging city ang Nabuwa, revenue allotment, dadami po ang masiservisyoan at ang mga project, programs ay madadagdagan. Maduduble ang serbisyo. Napakaganda bakit? Pag naging syudad na po ang Nabuwa, lahat revenue allotment. O di ba? Tataas din ang sweldo ni Kapitan. Tataas din ang sweldo ng mga kagawad nyo sa barangay. Ng plano po dyan sa bayan ng Nabuwa ni Gov. Mix Villaferte. Napakahusay. Napakagaling. Pag siya po ay siswerteo na maging congressman. Ano pang gusto niyang gibuhon para mapababaan, pigpaparabayaran ta sa elektrisidad? Pwedeng magkaigwa kita ng digdipadi, parang solar, ano ba yun? Renewable electricity. Pag sinabi ba parang renewable electricity, ano bang, paano ba yan? Pwede ba yun parang galing sa solar energy or renewable, yung parang umiikot lang na parang windmill or geothermal. Yan ang renewable energy para naman po mayroon tayong alternative or bumaba naman ang monthly bill na binabayaran natin sa kuryente. Kasi ang mga electric cooperative sa buong Bicol Region ay napakataas po ng power rate nila. At maraming kung anong mga chichiburitsing mga additional na binabayaran ng ating mga member consumers. Di po ba? So, sa Rinconada, pag siya na po ang maging congressman, si Gov. Mix, ay meron tayong renewable energy dito. Uumpisan sa bayan ng Buhi. Napakaswerte man ng bayan ng Buhi. Diyan mag-uumpisa yung renewable energy natin, di ba? Yung gusto ng Villaferte ay maging isang rice center. Ano ba yun? Agricultural center. Dahil ang bayan ng Bulay sa may mahiwas palan inipading kaumahan, o dyan nagigibon ang magiging agricultural rice center ta. Di ba? Uy, napakahusay po at napakagaling. At baka daw tayo dito sa bayan ng Bula or sa bayan ng Balata naman, nang tinatawag na, ano nga yung pare, port ba yun? Yung magkaroon tayo ng international port, para naman po, yung mga international, yung na may mga produktong ay makarating naman sa bayan ng Balatan at makapasok na supplies. Pag may diyan po sa dumirektang bumili. Doon po sa mga barko na nagdadala ng mga kabilya, semento, mga electrical supplies, material construction supplies,
may service lang kayong dala-dala, ay na okay na, di ba? At gagawin pa nilang maging tourism destination pa ang bayan ng Balatan. Kasi mayroon tayong inuna silang ginawa ni Congressman Sal Portono at Congresswoman Josal na yung tinatawag na Tourism Road Network, pagandahin muna yung mga kalsada. Yun ang inuna nila bago yung international port authority. Tama ba? Tama man. Ay, salamat paring tiya. Ngunyan lang ko nagtama. Pero dahil pa ko natama sa STL, ay pangyayaring buhay tayo. Sige man kung tayo sa STL, dahil man lamang nang gagana, ay Diyos ko tayo. Madaliun sa nang marayan oras, mga tugang. Ano pang mga plano po ni Gubmix na napakaganda? Dito po naman sa Rinconada area. Ipadangog ko giraray po sa Indo. An sa iyang political jingle, Osi, Osi, que si mix. Osi, Osi, que si mix. Osi, Osi, que si mix. Sa Kongreso siya na nga. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. At ang sabi niya ay sadi nakita sa Migtabang, Migpayaba, Mix Servisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi nakita sa Migtabang, Migpayaba, Mix Servisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede, pwede. Osi, Osi, que si mix. Mix Villafuerte.
Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Osi que si Mig Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mix. Bueno mga tugang, inabot na ko ni na oras sa pamamaaran naman. Good morning kay Ma'am Rosita Neri, also watching. Thank you so much. Sa mga Facebook Live viewers me, thank you so much. Sa pagantabay, sa mga Transistor Radio, good morning, thank you so much. Sa Lado Technical, ang sa ko yung partner digdi, paring Charlie Buenaobra, ang lalaking sige ang hobin, sige ang gwapo, sige ang dakol kan mga Facebook Live viewers niya, ribo-ribo na, ha? Kaya, congrats pare. And si Ma'am Kayla Ligacion, sa opisina sa mong magayong-gayon na finance manager, si Aldrin Orlanda sa information. Sa transmitter site, Engineer Joanner Devilla, si Jimmy Guanzon, ang sa to yung maskuladong PSG, ang kaibanan duman. Hindi po si Joey Lim, salamat. Kan sa Indupong pag